Hello guys! Welcome to my channel. So for today's video ay mag-boil tayo ng apple and onion home remedies for cough relief. So maglagay tayo ng 2 bowls of water and then saka natin i-chop yung ating apple. So tanggalin lang natin yung seeds. So no need nang tanggalin yung skin. Pero pwede rin tanggalin ang skin guys pag ayaw nyo. Ako kasi hindi ko na siya tinanggal. So i-chop lang natin pare-pareho. So yung una kong ginawa guys ay in-steam ko siya. Tapos ito naman ay i-try din natin i-boil. So parehas lang yung ingredients. Apple and onion. So, ayan, ilagay na natin sa ating casserole. Then, meron din tayong onion. So, kalahati lang ang gagamitin ko, guys. Pero, dapat whole onion. Kalahati lang. So, i-chop din natin ng maninipis, kagaya ng apple. So, ang ginamit ko nga pala ditong onion ay red. Dun sa una ay white. Pero parehas lang guys. Kahit alin dyan gamitin natin. White or red. Pwede. So, ayan. So, i-boil natin to guys. Ng 25 to 30 minutes. Or estimate natin hanggang maging 1 cup yung tubig. Kasi 2 cup yung ginamit ko. Yung inilagay ko. So, ayan guys. So, ayan. Tapos na siya. So, ilipat na natin yung juice dito sa ating cup. So, ayan. Kulay pink. Nagkulay yung red onion. So, ayan guys. Napakabango guys. So, ayan guys. So, ito gagamitan natin guys ng honey. So, mag-add tayo ng konting honey. Try din natin. Then, saka natin i-mix and drink natin na while ito ay warm. Mas masarap siya guys pag warm. Ayan, napakabango guys. Tayo guys ng apple onion tea. Sarap. Nilagyan ko ngayon ng honey para try din natin. Masarap siya. Pag hindi kayo mahilig sa sugar, so no need ng put ng honey. Sarap guys, para siyang juice or tea. Pero ito ay gamot para sa ubo. So yan guys, thanks for watching. See you in my next vlog. Please like and subscribe.